What's up, pro gamers and fixie riders? Today nandito ako ngayon sa BGC. It's 2:34 PM and I'm not wearing any mask right now kasi wala akong kasama ngayon sa area na to. So ako lang actually mag-isa and may dalawang tao pero malayo sila, sobrang layo na. So okay lang ako, guys. So anyway, today ang pag-uusapan natin is kung bakit nga ba mas pinili kong mag-build ng isang fixed gear bike o fixie instead na mag-build ako ng isang PC rig. Pero bago tayo magsimula, ako nga pala si Jules. I create gaming content and fixed gear content moving forward. So if gusto niyo yung mga ganong klaseng content, please consider naman subscribe sa akin channel below the video. And also, huwag niyo na rin kalimutan i-click yung bell notification button para hindi na rin kayo mag-miss out. Simula pa nung bata ko, gustong-gusto ko na talaga magkaroon ng sarili kong PC rig. Kasi noon pa man, ay addict na addict na talaga ako maglaro ng mga video games. Noong bata ko, araw-araw yan, 10 piso per hour dun sa mga computer shops malapit sa area namin. Kasabay nun, madalas din kami magbike ng mga kaibigan ko around the area. So araw-araw, ang ginagawa lang namin is maglaro ng video games, like siguro mga 1 to 2 hours, and then magpo-bike around the area namin. Ngayon, nung lumaki na ako, may mga bagay na nagbago, syempre dahil part yun ng buhay natin. Pero may dalawang bagay talaga na hindi nagbago, which is gustong-gusto ko pa rin talaga maglaro ng video games and ang mag-ride ng bike. Simula nung nag-college na ako, hindi na ako nakakapag-ride ng bike dahil lumipat kami ng lugar. And dahil dun, naiwan yung bike ko kaya hindi na talaga ako nakapag-ride. And because of that, most of my time, madalas na talaga ako maglaro ng video games. Lalo na nung siguro mga second year college ako kasi nagkaroon na ako sarili kong laptop pang-aral ko. Hehe, pang-aral. Last year ng 2020, nagsimula ang quarantine and dahil dun, nag-work from home na kami. Dahil din dun, mas madalas ako maglaro ng video games kasi yung workstation namin is pinauwi sa amin para makapag-work kami sa bahay namin. Dahil doon, araw-araw na talaga ako nakapaglaro ng games. And dahil din doon, naging unhealthy yung aking lifestyle. Imagine everyday gigising ka and then you will work for 9 hours. Yung 1 hour doon is for breaks. And then, maglalaro ka ng kahit anong games ang gusto mo for 2 hours. And then, ulit mo yun araw-araw-araw for 8 months. Imagine that, guys. Dahil nga naging unhealthy na yung lifestyle ko, tinamaan ako ng malalang sakit. Pero huwag kayong mag-alala, hindi yun COVID. It took me siguro mga 4 to 5 days bago ako gumaling. Imagine yung ulo ko sobrang sakit buong araw. Ang hina ako talaga, hindi ako makalakad ng maayos, hindi ako makagalaw ng maayos. Hindi na naman makakain ng maayos. Sobrang hina ako, hindi ako makatulog. Sobrang hirap ng mga oras na yun. Nung gumaling na ako, nag-decide na ako na baguhin yung aking lifestyle ulit. Kaya doon ko naisipan na, why not mag-bike ako ulit? Pero tinanong ko yung sarili ko, anong klaseng bike naman kaya ang bubuhin ko? Kasi na-try ko ng iba't ibang klase ng bike. Yung mountain bike, road bike, pati yung BMX, pati nga yung mga sikat na bike dati, yung mga pang-gangster na bike, yung mga maliliit. Tapos ang tatakas ng kamay nila, or yung iba, sobrang babas, may mga matutulis na, di ko alam, ba't parang nakatutok sa'yo. So, ang weird talaga nun, pero na-try ko siya, and nakakatuwa rin siya. One day, naalala ko yung movie na Premium Rush, and dahil doon, naisip ko na, why not itry ko naman mag-fixed gear? So, nag-research ako online. Ano nga ba ang fixed gear? Paano nga ba mag-build ng fixed gear? Ano ang iba't ibang klase ng fixed gear? Ano yung iba't ibang pyesa niya? Magkano yung kailangan mong ihanda na pera para makabuild ka ng isang fixed gear? Mga ganong bagay. Noong una, medyo hindi pa ako sure kung itutuloy ko ba yung plano ko na mag-build ng fixed gear. Kasi simula pa ng 2017, sobrang gusto ko na talagang magkaroon ng sarili kong PC or a personal computer. Lagi ko nababanggit ito sa mga kaibigan ko na at the end of the year, meron na ako sarili kong PC. Pero laging hindi natutuloy because reasons. Nang matapos ko ang aking research about fixed gear, nag-post ako sa Facebook na newbie lang ko and ito yung output ng aking research. Karamihan sa mga nag-comments ay mababait talaga at tinulungan nila ako, especially ito si Kuya na hindi ko pwede banggitin yung pangalan niya, pero kilala mo na ako sino ka. Una, nag-comment lang siya dun sa post ko. Pero after nun, araw-araw na kami nag-usap about sa fixed gear plans namin sa mga bike namin. And dahil din dun, mas na-push ako na mag-build ng fixie instead ng isang PC. Naisip ko rin kasi ng mga panahon na yun na what if bumalik kami sa office namin sa 2021. So may magagamit akong bike para mag-commute ako papuntang work instead na mag-jeep na lang ako. And also, para mabago na rin yung lifestyle ko. Since dahil nga, tinamaan talaga ako ng sobrang lalang sakit and ayoko na maulit yun. So, sulit nga pa ang desisyon ko na i-delay na naman ang aking PC project and unahin tong fixie project ko. Yes, sobrang sulit, guys. Lalo na isang buwan ko na sulit yung bike ko. And also, dahil din dito, nabago ko rin yung aking lifestyle.
Kung dati buong araw ako nasa harapan ng isang PC, ngayon every morning nakakapag-bike muna ako bago ako magtrabaho. So that's it for today's video guys. Thank you so much sa mga support nyo sa aking recent videos. If you like this video, please don't forget to hit the subscribe button pati na rin yung bell notification para makanood pa kayo ng more Fixie Gear videos and gaming content sa future. Ride safe, Fixie Riders, and happy gaming pro gamers. See you in the next one. Bye guys!